Ano nasa ano yan? Iskaramusa na sa DZGB. Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Iskaramusa. Hi. Hello. Ili nga daw tatay dyan kung may dira lamang sa direktor na mirindalan, tamay cash prize baga ito kang ano. Iba man ang kapot ni Kuya Renz. Oy, congratulations. 1, 2, 3, 4. Congratulations sa muyang news director. Best local newscaster. Partida pa chill-chill lang yan. And siringman kay Sir P. Fernandez, Best Broadcaster of the Year. Digdi sa Syudad kan Legazpi. Digdi lamang po yan sa DZGB. Siyempre, pasalamatan taman an local government units kan unit kan Legazpi City. Headed by Mayor Noel Rosal, si Vice Mayor Bobby Cristobal, and syempre, si Councilor Diego Obido para sa sabihin tanang successful na first media day digdi sa Legazpi City. Oy, tabi palan. Duman po pala sa nagte-text kay Sir Pio na ako daan nagtaram na tatay dyan, pag nabakunahan na tatay kay Pfizer, dila magkarigon. Oy, intermiss lang po ito ni Sir Pio, karaw lang po ito. Tigkakarawan lang po ako ni Sir Pio. Takang Tuesday baga, day ako naglaog talagang nagtutubod na ako tatay na ang side effect ng bakuna nakadepende sa lawas mo. Pero day man kay connection duman, so day ka makarigos. Nangarigos po ako kang Tuesday. Tapos kaso hapon, tapos ngunyan, day ako talaga nagwisik-wisik. Nangarigos po tabi ako. Kaya duman sa nag-aapot kay Sir Pio, karauman lang po ito. Pero si Kuya Bonjing talaga, dito na. Oy, maray na pagkauto po sa gabos na nakantabay sa samuyang sa mga naabot ka na signal kang DZGB. Hanggang sangunan nga ni Tatay Jun, gari, gusto ko pero yung para katawrog. Mala, so nasa likod mo baga dyan, Tatay Jun? Mala, tawara baga. Mala, ulit to Tatay taod-taod, may darada tatay na ibos, tapos niya ko magdara ka kay asukar. Duwan po pala sa may mga kapamilya na nasa ibang lugar o nasa ibang nasyon. Pwede po nitong abisuhan na maghiling kamo sa samuyang official Facebook page, ang DZGB News Online. Igaman po kaming YouTube channel. 1, 2, 3, 4. I-search lang po nindo sa inyong YouTube ang DZGB Live. Sabi po ni Ma'am Grace Nilo Gutierrez, pa-shout out po. Anong klaseng suryaw, ma'am, ang kaya mo? Ay, ang kaya mong dangugon. Ako kaya kong magsuryaw. Kaso baka digdi ako, sa kata ni boss. Marahay na pagkautuman kay Ma'am Irene Katura Corey. Sabi na, good PM watching and listening from Mississippi, USA. Wow, Tatay Jun. Alam mo na, maswerte Tatay Jun. Si Derek, may award na, may plaque pa, may nasa sobre pa. Nangganang pa Tatay Jun ki rice cooker sa raffle. Si VP, amo man. Tig-apot ko si Ate Ange kung may nanggana lamang na taga DZGB ki kawali. Ta syempre may susapnaan ka na, dapat may lutuan ka man kang panira.
Sabi ni Ma'am Grace Nilo Gutierrez, congratulations po. Thank you so much. 2, 3, 4. May nag-aapot po, may nagda-chat sa DZGB News Online. Kung sabi niya, marhainal daw po, mahapot lang po kuta ako kung saan pwede mag-walk-in para magpa-vaccine po. May QR code naman po ako. Kung sa pag-walk-in ang ururon, dahil po tabi ipigutugutan ang walk-in digdi sa Legazpi kung ikapuan mapabakuna. Pero since may QR code ka na, mag-alat ka lang po kang abiso ni Mayor Nomal Rosal, taka na uminaging si Manabaga, dyan sa Bagong Bayan Central School, niyaon dyan ang venue para sa pag-release kan mga numero para duman sa mga personang may QR code na. Pero as of now, wala pa pong informasyon halik kay Mayor Nomal Rosal kung ano rin giraray ma-release kan number. Taga-Taysan daw po siya. So yan tabi, maghalat lang po tabi ka mo. Or pag nag-post, ako kaya, kang nag-post sa barangay na may siringaya kaning allotment kiba ko na duman sa barangay mi, nakasabay ako tatay sa remisa. Kaya nabakunahan po ako kang Monday. And ang second dose po kayan, ang second dose ko sa October 11. Kaya expected na sa October 12, absent ako. Joke lang ba? Joke lang. Sabi ni Kuya Jarrell Aranya, good noon Ma'am Angel, congrats po kay Sir Edwin and kay Sir Pio. Only DCGB. Number 1, shout out po Aranya family all over the world from Lacandula Drive, Gugon, Legazpi City. God bless always po. Sabi man ni na, oy, maray na pagkauto po kay Ate Vanji and kay Ate Ems dyan sa Tahian sa likod ka na Divine. 3, 4. Maray na pagkautuman kay sa Garcia family, Pavia family, dyan po sa Catanduanes. Maray na pagkautuman kay sabi ni 7281, good noon po kay King Peter Jing, kay King, kay Peter, kay Jing, kay Yuri at Sunshine from Gina Lunceras from Bagong Bayan, Daraga, Albay. Uy, dyan po pala sa mga taga-Daraga, may report kanina si Kuya Renz na may nagkapon na tatay dyan, nagkaburukag sa mga tao sa Daraga Covered Court. May nagpilang babaying mapabakuna. Kang syempre, take background check, nahiling tatay na close contact palan ka nag-positive. Nagkaburukag pala. Ito palang tatay, ali siya magpa-swab test. Nagdiretso sa vaccination site kang Daraga. Sa Kabagata, so 18 personnel na nagtatarabang-tabang dyan sa vaccination rollout sa Daraga, naging 50 na sa nata. So 30 tatay, nag-isolate na. So 8 nagbabakuna atong mga vaccinator, naging 4. So, syempre, sabi ni RHU OIC Dr. Cesar Mata, kay puha na ninda mag-isolate, taing kaso mag-positive itong babae, dahil na magdakol, sumaulakit. Ta syempre, sumakampang ka do tatay. Posibleng makahuron niya, sudigkaputan ka ito, syempre, makakaputan naman kang mga nakaharampang na tao. Mas magdadakol pa, so, posibleng maulakitan. Sabi ni Ma'am Grace Nilo Gutierrez, happy birthday to my sister Leia Nilo Racabe and Kong Dad Joey Sarti Salceda today. More birthdays to come sa Indo. Birthday mo na ni Congressman? Sabi man ni Ma'am Aimee, good afternoon po, watching and listening from Ilawod, Kamalig, Albay. Sabi ni Ma'am Ruby Moratalia, happy iskara po sa po Ma'am. Angel pa shoutout naman po. Okbina family dyan sa Mayon, Daraga, watching from Brunei, Darussalam.
Sabi man ni Ma'am Honey Moonlight Caron Napoles, kilala mo to, tatay? Sabi na marahay na pagkahapon po. Maray na pagkaudto po man kay Sir Romy Brizo. Sabi na marahay na udto Angel watching in Barangay 1. Congrats sa mga taga DZGB. Maray na hapon Bicolandia. Yaman po ang mensahe ni Mama Jenny Malio. Alat, ilingon talang si Ma'am Jenny Malio po pala watching from Hong Kong. Ano man daw ini tatay? Ilingon ko tatay so COVID-19 update. Ang nabuksan kong group chat, 4 kantos. Oy, as of September 22, igwa po ni na 534 na kaso ng COVID-19. Digdi sa Bicol Region, 95 cases po kayan ang hali sa Albay. Tig 13 ang Legazpi City and Tabaco City. Tig 12 ang Kamalig and Ligaw. 11 sa Pidoran, 9 sa Pulangi, 7 sa Ginubatan, 6 sa Santo Domingo, 4 sa Daraga, tig 2 ang Bakakay, Libon, Tiwi, Manito and Uwas, tig saro po yan. Sa Camarines Norte, iguanin 43 na positibo. 193 sa Camarines Sur. Catanduanes, iguanin 32. 138 sa Masbate. And 33 cases sa Sorsogon. Igwa po ning 210 na newly reported recoveries and igwa po nin tulong nagadan. Maray na pagkauto kay pading Alfred Banzuela dyan sa San Francisco, Legazpi City. Ano pa man tatay? 1 minuto sa nabago mag-abot ang alauna nin pagkahapon. Oras naman po para kita magsurusiriblagan. Ang nakaibaran ko sa lado teknikal, Tatay Junapolis sa IT si Richard Asor and yung sa newsroom si News Director Edwina Peralta, ang best local newscaster. Ako po ang sa inyong nakaibahan, ako po ang kagandahan ng South. Angel Mustaza po, bye-bye. Yeah, Chino Garcia, Servisyong Garcia. Kadako lang mga nagibuhan sa kahigusan, sa banwang ginubatan na namigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo, sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura, ginobatenyo, padaba ni Chino. Kadakol na programa, asin mga proyekto, basta sa pag-asenso kan ginubatan. Chino Garcia sa tung malalaoman, edukasyon, anumang kalamidad, an umabot tatabang kanya kita, yan si Chino. Bista dumiyan, yes, yan si Chino. Chino sa pag-asenso, kahobinesan, mga magurang, mga gurangan. Happy talaga, lalo pag may serbisyong Garcia. Chino, si Chino Garcia, subukta ng makinabang. May pusong servidor, tunay ka, oh Chino Garcia. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang dapat ang gibuhon pagkatapos nin baha? Likayan ang pagkakan na nalubog sa baha. Pakalakagaan ang tubig antes na inumon. Ipaeksamin ang tubig kung libre sa mikrobyo. Dahil basta magpasyar sa mga inagihan nin baha, nganing makalikay sa aksidente. Dahil magdutdut sa mga electrical equipment sa binahang lugar. I-report sa otoridad ang mga naraot na linya nin kuryente asin tubig, asin mag-igmat sa mga peligrosong hayop, siring kan halas na nagruruluwas dahil sa baha. Sarong bagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Napaganda kasi man abutin. It's the day, let's get fake inumin. Best Cafe is the name. Best Cafe, Sa umaga, Best Cafe, ang pinamasustansya. Best Cafe, At di ko na kasama. Best Cafe, Best Cafe, Sa umaga, Best Cafe, ang pinamasustansya.
Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa I Choose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology. Kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs asin ang Great Women Project 2. Wow! May pasalubong si tatay. Haling Edgeline's Pili Products. May pili candies, crispy pili, salted pili, mazapan pili, dokulon tay, masiramon pa. Igwa pa nga ni Sindanin Pili Tart, santan asin pastillas. Edgeline's Pili Products and Pasalubong Center, located at Sorsogon City. Contact 0977-738-1793. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Patuloy pa ring tumataas ang mga nagkakasakit ng COVID-19. Dahil dito, muling itinaas ang quarantine restriction sa ibang lugar, lalo na sa mga kinakitaan ng Delta variant. Gagamitin ng mga lokal na pamahalaan ng panahong ito upang pagigtingin pa ang pagtugon sa mga kaso at pabilisin ang bakunahan sa mga lugar na mataas ang panganib sa Delta variant. Habang ginagawa ng gobyerno ang mga hakbang na ito, patuloy ang panawagan ng Department of Health na magmask, hugas, iwas at magpabakuna kung panahon nyo na para maproteksyonan ang sarili at iyong mahal sa buhay laban sa COVID-19. Paalala ng DOH, piliin ang mga gawaing ligtas sa COVID-19. Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 1:06. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Tinauwanin doon ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga kapwa niya lider sa United Nations na warang anuman na nasyon sa kinaban ang pwedeng magbaliwala sa importansya kan arbitral award. Sa iyang pagtaram sa 76th session kan United Nations General Assembly o UNGA, tinauwanin doon kang presidente na kaibahan ang Pilipinas sa pagsiguro na manteneron ang katrangkiluhan, seguridad asin pag-uswag sa South China Sea. Sigun sa presidente, ang 2016 Arbitral Award sa South China Sea sarong malinaw na direksyon pasiring sa patas asin win-win solution para sa gabos. Sa giraray na tinauwanin doon kang presidente na kaipuhan masolusyonan ang issue sa aragawanin teritoryo sa South China Sea sa matrangkilong paagi. Yan ang pangalaunang bareta halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear